buhay ko. Binubuksan ang sarado ko na ang puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Perfect. Invento yung iba. Yung lyric, ay yung ano, yung song. Si Pops siya kasi Jo Marie. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay ang laging aking hawak, at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Binubuksan at sarado ko na ang puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba ay dapat ko na limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Binubuksan ang sarado ko na ang puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba ay dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Yes. Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang Wala ako. Si Armas Lee. Okay. dumating? Ganda.